So guys, magluluto tayo ng, ano tawag daw? Alimasag. Ayan, alimasag with red sauce. Ayan. So, hindi lang literal. Ang sakit na na medyo may kamahalan siya ngayon, no? Dahil paborito to ng anak ko. Ayan. So, ang hirap. Natusok na ako nito kanina kasi buhay-buhay pa sila. Nakasipit. Ayun, pinukpok ko na siya. Dahil sa natusok niya ako, pinukpok ko talaga siya. Bad eh. Ayan. So, mukhang kahit naman mukhang matataba naman siya. So, ayan ang ating Sana hindi bogus. No? Kasi yung iba nito guys, bogus eh. So, hindi ako marunong Pag ginanon mo, ayan, malaman. So, masarap to. Mo lang, isasangkot siya sa suka. But this time, lalagyan natin siya ng twist. Ayan, lalagyan natin siya ng sauce. Guess na timplang calderata sauce. Ayan, lalagyan natin siya ng sauce. Ay, tapos din. So, ayun nga. Hello mga ka-freshness! Welcome back once again to my YouTube channel. For this video guys ay magluluto tayo ng seafood ulit. No? Gagawa tayo ng crab with red sauce. Ayan. So nung nakaraan gumawa tayo ng shrimp with white sauce. This time gagawa naman tayo ng crab with red sauce. O diba? So let's try to do this guys para magkaroon ng exciting ang ating seafood. Let's do this. Kagaya ng lagi kong sinasabi, hindi natin kailangan ng napakaraming ingredients para magkaroon tayo ng masarap na lutuin. So this time, sibuyas and bawang lang. So napakamahal ganyan guys ng sibuyas at bawang, kamatis, luya, bahay kubo, lahat. Ang sarap, sobrang mahal ng gulay. Siguro dahil sa mga nagdaang bagyo. So worst talaga ang kumain ng gulay ngayon. Worst sa budget. Grabe ang mahal nila. Guys, ang ating ready recipe from UFC. Ang ating calderata recipe sauce. So, ito yung lalagay natin sa ating crab. So guys, ito lang guys yung ating mga simpleng sangkap. Jaran! Ayan lang siya. So, let's start now. Siyempre mga ka-freshness, i-brush natin siyang mabuti. So, unahin natin siyang i-steam muna natin siya. I-steam muna natin siya ng bongga. So, pag-steam natin, istahan natin siya ng, ayan, kung steam lang, it's up to you, or either toyo, ganon, ayan. So, ayan. And then, lagyan natin siya ng konting bawang. Ayan. Ayan, bawang. And then, what else? Hindi mo kailangan lagyan ng maraming tubig guys. Kasi magaano pa yan. Pepper. Yan. So that's it. And then
gonna put on the stove now. Ayan natin siya guys. Cover lang natin siya for shimmering boom. Simmer lang natin siya guys. Lagyan pala natin siya ng konting ginger powder. Ayan, a little bit para yung lansa, alam mo na, diba, matanggal. Ganyan. So, ayan, simmering boom boom. Ayan, nagsisimmering boom boom na siya. Ayan. Then, lalagyan lang natin siya ng konting olive oil. Lalagyan lang natin siya guys ng konting olive oil. So, waiting lang tayo guys to make it golden. Ayan. Pag kulay gold na silang lahat, or I guess orange na, hindi naman golden. So, cover lang muna natin siya guys. Ayan. Maya okay na to. So, Duran! Ayan, done na. So, palamigin muna natin siya. And then, off ko muna ang ating kalan. Na, ang bango niya. So, palamigin lang natin siya guys. Then, pag-proceed tayo sa kanyang sauce. So, palamigin lang natin. Take a rest to make it cool. Ang ating crab. So guys, nakapag-rest na yung ating crab. Then, tanggalin natin. Then, medyo mainit pa. Bala ko sana guys, patanggalin ko na kasi yung mga alipin niya, ali-alipin. Kasi hindi naman yung makakaano, diba? Ang matitira lang dito guys is yan. But since pwede pa natin ma-put-put yan, hindi lang yan, nakaseparate lang yan. Para wala na kasi na-storbo. Mamaya. So, ganyan guys. Ganyan. Nasa na ba? Ayan. Ganyan magiging itsura. So, may payat na mataba. Ano ba yan? Pero yung aligi niya ang taba. Punta lahat sa aligi. So yung aligi, hindi natin yung mamaya. Papakin, isawsaw-suka na maanghang. Ayun, panalo. Yan. Kasi itong mga aligi niya, oh. Kumapit mahirap siyang sipsipin, diba? Mahirap. So, need talaga natin siyang tanggalin. Pero pwede naman. Pwede naman hindi yan tanggalin guys, kung ayaw nyo. Kung ayaw nyo. Nasa inyo yan. Ayun, taba niyo guys. Kaya malinis naman na. Hindi ko naman nililitin.
tentacles. Tentacles. Kami mga galamay. Ito ang tawa. Sarap nito. Paborito nila guys. Mahilig sila sa kaya gusto. So, ulam na naman namin to. Ulam na naman nila. Oh my gosh. Tataba kasi yung takip niya. So, pwede natin siyang ilan. So, ang kilo niya guys is nasa wow! So, I guess ito hindi ko na siya tatanggalin kasi meron siyang itulong. Ang mula. So, hayaan natin yung takip niya. Siya lang yung ibang ganyan katabang. Ito kaya. Oh, ito rin. So, okay dyan. Share ko yung dalawa. Hindi kayo kasama sa tatangkaban. Baba kasi guys, meron siyang red. So, masarap yun. Sayang naman kung hindi natin siya maisama. So, ayan. Paubos na. So, bali nasa siya. 200 pesos ang 250 pesos ang kilo. Kalahati lang yun guys. Kalahati lang. So, this is it. Ayan na siya. So, guys, So, ito na siya guys. Natanggalan na natin siya ng mga talupap. Ano tayo mag-isa.
add na natin yung ating calderata sauce, guys. Ayan. So, this is it. Then, cooking. Ayan. Just shake it. And then, plating na tayo, guys. So, this is it. So, it's plating time, mga ka-freshness. Ayan. Excited na naman tayo sa ating tanghalian. So much mga ka-freshness sa muling pagsama sa ating ngayong araw na to. Sana nagustuhan nyo yung ating tip ngayon sa pagluluto ng ating seafood, ang ating crab with red sauce. Ayan. So, thank you so much at mega shout out sa ating very supportive and legit na kadikitan, Lugundalor TV. Ayan. Team Guapa, thank you so much. Team Bay, Team Pasugod, Team International, mega shout out. Team Bless, ayan. Maraming salamat sa inyo lahat. And don't forget to like, comment, and subscribe. At laging tatandaan, hindi natin kailangan na napakaraming ingredients para magkaroon tayo ng isang masarap na lutuin. Ayan. Thank you so much, guys. Hope to see you again. Bye-bye! So guys, mas masarap kumain dito pag nakakamay ka.